1, 2. Check. Check, test mic. 1, 2. Wala pa rin audio. Ba't ganun? Ayun, meron na pala eh. Sabi ni, wala pa. Meron na pala eh. Yun, magandang madaling araw. Dami ah. Ilan tayo? Dami oh. Wow. Okay ba? Malinaw ba yung audio natin? Malinaw, maliwanag. Yan. Kanina, ewan ko, hindi no. Magandang umaga. Yan. Kamusta tayo? Pauna muna, pa-comment. Palagay nga sa chat mga master. Saan kayo lugar? Taga saan kayo lugar? Para alam natin kung nasan kayong parte ng Pilipinas o kung nasa abroad man kayo. Oh, Toronto, si Mike Lim. Malamang marami mga nasa abroad. Hindi. SJDM, si John Felix Saludo. Base covers by Joe sa Pasay. Francis, North Caloocan. Graba, Salas, Sabas sa Bariches. Catanduanes, Pampanga. Si Ethan Gonzales, no ka rin Pampanga. Nax, no ka rin. Baras Rizal, Taguig, Valenzuela, De La Costa 2, Barangay 179, Kalumpit. Uy, Kabulacan, Saudi Arabia, PMBN. Yan, good morning sa mga, happy madaling araw sa mga nasa Pilipinas, sa mga, sa mga, sa mga nasa abroad, kung ano man time zone ninyo. Magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali. Sa Canada, lunchtime daw. Yan. Ayun, paano lang tayo? Quick lang, mabilis. Mga nangangamusta. May upload ako kanina. Meron akong upload. Dito lang din sa bahay. Nabigyan lang ako update. So, balikan nyo na lang yung huling update ko. Andun yung kwento-kwento. Tapos yun nga, dito. Ang isang parang highlight doon ay ayun nga, 2 months tayo nagpahinga. Tapos, ang naging focus natin yung dito, magpagawa ng kanta. Yun yung gagawin natin ngayon na patugtog tayong sound trip habang nagpapaantok. Bakit gising pala kayo? Lalo mga nasa Pilipinas, yung mga nasa abroad, siyempre, kung daytime sa inyo, trabaho, si John Robert Bayog, trabaho daw. John Felix Saludo, night shift. Nasa work, si Tarnished of Renon. John Rodriguez, nagpapagaling, may sinat. Working. Working. Malamig. Manonood Monte Maria mo, Master Balak Resbukan. Yan. Chef Rosa, story neto. The best kayo ko pinapanood namin habang nasa ospital. Uy, talaga? Kamusta sa inyo dyan, mga Chef Sorosa? Si Base Covers, kakapanood lang ng last video. Sabi, nag-live. Patulog na sana ako, kaya lang magpapaantok lang ng konti. Tapos naisip ko mag-live muna. Si Tarnished of Renon. Speakers, kung referring ka sa monitor speakers, KRK. John Claude Robert Bayog, indoor trainer vlog master. Sige, baka bukas.
Hindi, depende. Bukas pinag-isipan ko pa kung lalabas ba ako or mag-indoor training vlog ako. Wendell Jacinto from Hong Kong. Okay. Yan. Alam nyo, kwento ko lang, no, yung etong last 2 months na hindi ako nagbisikleta, yun nga, kung naka-follow ko sa Facebook, ito yung kinukwento ko kanina sa vlog ko, shout out sa Italy, Kimbo's Run, kay Graba Sabas, na taga Caprio, dyan na, General Luis. Yan, tawag dito, pinagkaabalahan ko, uy, si Idol Rainiel Lanit andito, mid-shift, parang Magenic dati. Saan ka ngayon, Rainiel? Ayan, so, ayun nga, pinagkabalahan ko, nag-record ako dito lang sa bahay ng album, mga original compositions. May nag-request ng sample kanina eh. Gawa ng 10 songs, sabi. Alam namin mga luma mong kapot at master ng musika talaga, first love mo. Yan. Papatugtog tayo ng mga ilan ngayon. Kasi, in-upload ko na siya sa Spotify, kaya lang ang schedule niya pa ay, in-schedule ko siya ng month end pa ng February. Pero naglabas ako ng 3. Hindi ko alam kung bakit yung isa pa lang ang nag-live sa Spotify. Supposedly 3 yun na mag-live ngayong katapusan ng January. Kaya lang, pagsilip ko kanina, tingnan natin nga ngayon. Ngayon ay wala pa rin isa pa lang din pa rin yung live. Hindi ko alam kung bakit. Pero yun nga, ayun isa pa lang. Yung iba sent pa rin yung Pero ayan, paparinig ko sa inyo yung mga kanta. May tanong si Ruben Helio. May tanong ako, Master, sa 10 song na nagawa mo, alin dun yung pinaka-tumatak sa'yo na na-challenge ka? Eto, papatugtugin ko yung pinaka-na-challenge ako. Ganda na tanong mo Maganda. Actually, marami ditong challenging na Pero eto, sabihin niyo kung maririnig niyo yung audio Ang title ito tama. Medyo pag pinakinggan mo, simple lang siya, pero na-challenge ako sa kanya. Kasi nahirapan akong isipan siya ng beat. Ang dami kong trinay na beat. Marching, tapos shuffle, tapos ang kinalabasan niya, ito parang naging reggae. Kasi sa dami kong sinubukan na drum beats, ito lang yung pumasok. Actually, nung una, nalatagan ko na ito ng drum tracks pero nung nire-review ko, hindi maganda. I-play ko, sabihin nyo kung maririnig nyo Challenging to kasi yung drum beats niya, tsaka yung bassline, medyo pinag-isipan talaga natin ng gusto. Playing, hindi natin kung maririnig nyo. Naririnig ba sa Wala. Paano siya maririnig? Okay. As in, malakas ba? As in, luminaw? Ulitin natin sa simula.
Sa oras na akong nagpapaliwanag, di mo maintindihan. Simpleng Tagalog lang, hindi maunawaan. Saan ka ba naguguluhan? Kailangan bang dahan-dahanin? Kailangan bang ulit-ulitin sa'yo? Kailangan ba na pahabarin mo? Hindi nakikinig, nakasarado na ang isip mo. Ilang ulit na pag-usapan, hindi naman matapos. Saan ka ba naguguluhan? Tuwing mag-e-explain ako, ang boses mo'y tinatakasan. Napagod ka na rin marahil, kaya bigla na lang tumigil. At kahit parang nanggigigil ang sinabi mo sa akin, o sige, ikaw na nga ang tama. Nilagyan mo pa ng tono, parang bang nakakaloko. Di malaman kung seryoso. Sorry ka ngayon sa akin. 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 Tama, nilagyan mo pa ng tono, parang bang nakakaloko. Di malaman kung seryoso. Tama, nilagyan mo pa ng tono, parang bang nakakaloko. Di malaman kung seryoso. Sorry ka ngayon sa akin. Sorry ka ngayon sa akin. Sorry ka ngayon sa akin. Biglang sinabi mo sa akin, eh kung tamaan ka kaya sa akin. Tama. Yan yun. Tama. Yan yung first part, yan yung to. At oy, thank you, bass covers by Joe. Sabi niya, angas ng bassline. Medyo matagal-tagal kong parehas yan yung drum beats niyan, tsaka yung bassline. Talagang pinahirapan ako niyan. Unang-una, yung drum beats. Ang dami kong trial and error. Sinubukan na beats. Tapos yung bassline, inupuan ko rin talaga ng isang buong maghapon para isipin ko kung ano yung babagay na bassline dahil sa ano. Ayan. Yung kung napakinggan yung lyrics ng kanta, tungkol, yan eh, medyo matagal ko na nasulat na kanta. Alam niyo yung panahon na nauso yung yung mga tao pag nagsasabi sila tama, yung may nilalagay nilang tono. Kaya yung tono ng kanta, tama, pag yan, yun. Yan. Sabi ni Master Ruben Galio, hinahatak ka na talaga ng first love mo. Ano pa kaya kapag nagkaroon ka talaga ng banda? Ayun, may mga kinakausap nga akong tao eh. Na sana okay. Para, syempre, yung mga kanta, kahit recorded, mas maganda pagka may live performance. Sabi ni John Claude, Chris Aquino ba yan? Tama. Di ba? Parang yung ganun mismo. Yung mga tao nung panahon na yun dati. Kaya nasulat ko yung tama. Andyan naman ang Padis. Ayun nga, ilalapit din natin kay Padis na baka sana makapag-album launch tayo ron
Sa Fairview Terraces, sana makapag ano. Ay di, kaya lang wala na yung contact natin sa Fairview Terraces eh. Lumipat na. So, hindi ko alam kung makakapag ano pa tayo dyan. Watching si Dap Dimi. Parang watching from Vienna, Austria. Pa-shout out, sir. I-pray na maging successful lang. Parang na-meet na ba kita or meron kang si Dap Dimi? Either na-meet na kita or meron kang kamag-anak or kaibigan na na-meet ko na. Kasi familiar sa akin yung pangalan mo eh. Nabanggit na sa akin yan. Dap Dimi. Di ko alam kung ikaw mismo yung na-meet ko o kaibigan mo. Si Cesar Del Valle. May question ako. Tinanong mo na. Ayan. Si Scorpio Man from Oman. Ito pa lang sa mga nanonood ngayon, di ba, ipi-play ko ngayon yung mga kanta. Inaantay lang natin siya mag-live sa Spotify, pero wala pa. Pero pansamantala, pwede kayong gumawa ko ng panibagong page sa YouTube, Ian How Music. Tsaka sa Facebook, Ian How Music din. Ayun, follow nyo na lang, Ian How Music sa Facebook, Ian How Music sa YouTube. Para kasi next time, hindi ko na pagsasama-samahin yung tag dito, yung mga content ngayon kasi medyo labo-labo pa eh. Okay, patugtog ulit tayo, nire-request ni Master Ruben. PLDT. Ito naman PLDT, ano to? Tungkol to sa long distance relationship. PLDT as in pag-ibig na long distance. Ito naman, kung kanina yung tama, isa sa mga challenging, etong PLDT, medyo naging madali ang pag-record sa akin ito kasi 2 years ago, nung nagbuo ako ng banda, Ian How Band, tinutugtog namin to. So, tsaka kaskasan lang naman to, hindi naman to, so simple-simple lang. Play natin Ito, available, hindi, wala pa rin to sa Spotify. Pero gumawa ako ng lyric video nito, nasa YouTube, doon sa Ian How Music na channel. Follow nyo na lang. Dito rin, sa channel na to. Play natin. Wala na po ba yung mga nakasama mo sa Ian How Band Master? Andiyan pa rin naman sila, kaya lang, kasi bigla na lang kami natigil nun eh. Tsaka yun nga, yung pagre-record kasi, kung ni-record ko ito na may kasamang banda, magiging masyado matagal. At least dito, nasa bahay lang ako. Anytime, pwede akong umupo, mag-record, ganyan. Kaya medyo mabilis ko natapos. Ito matagal yun, kasi one-man band lang ako. Play natin PLDT. Second song.
Yon, PLDT. Merong lyric video yan sa Facebook, sa YouTube. Tsaka sa Facebook din pala. Sa Facebook page ko, nilagay ko. Para lang marinig ng iba. Yan. Uy, good morning, Ramonelia. Taga Marilao din. Uy, kapitbahay. Saan ka sa Marilao? Ramonelia. Na si Master Ruben mukhang naka-follow talaga sa atin. Alam na yung mga kanta eh. Nire-request na rin eh. Etong sagipin, nasa ano na to? Nasa Spotify na. Yan, si Cesar Del Valle, tinatanong niya kung sulit na yung road bike na 12K. Second hand, all stock, good condition. No, good condition naman pala eh. Okay na yan. Okay. Loma de Gato, saan yun? Hindi pa ako masyadong familiar yung ano. Pero balita ko malapit lang dito yan. Sa kami, Santa Rosa to. So banda dyan yata yung Loma de Gato yun. Para mga ilang kilometers. Yan, ba't gising pa si Ramonelia? Yung iba nasa trabaho eh. Yan, siguro mga hanggang 2:30 tayo. Patugtugin lang natin yung mga Joey Calumba, may bayad ba mag-upload sa Spotify? Meron din, Master. Meron.
Okay, patugtog tayo. Mamaya na yung sagipin, Master, kasi nasa Spotify naman yan, eh. Dito tayo sa ano, ito, Boma Loves. Ito, title ito, Boma Loves. Type ko yung title, Boma Loves. Kung gets nyo ba kung bakit Boma Loves? Ano ibig sabihin ng Boma Loves? Ito, play natin. Baka after ma-play nung kanta, maging malinaw kung bakit Boma Loves. Pero kung may idea kayo kung bakit Boma Loves, binago ko lang yan. Medyo nilaro ko lang ng konting spelling. Okay, play natin. Akala ko'y walang hangganan, di mo ko iiwan, di mo ko sasaktan, hindi papabayaan. Akala ko'y panghabang buhay, tayong magkakabay, naglalakbay pala ako sa aking panaginip. Anong nangyari, bakit di ko alam? Kahapon lang ngayon, ba't biglang naging ganyan? Nagbago ang ihip ng hangin, nagkaibigan. Mag-explain, hindi mo na ako pinakikinggan. Sampung taon tayong nagsama, saan tayo pupunta? Lumabo ba aking mata? At di makita ang daan, nahihirapan din ako. Bakit kailangan natin dumating sa ganito? Nasa tiba't di ko matandaan, pagising sa umaga ay biglang pinagtakan. Ang aking puso parang tinamaan, parang nasagasa ang pusa, ang sakit ng piling ang naman. Anong nasa tiba't di ko matandaan, pagising sa umaga ay biglang tinadyakan. Ang aking puso parang tinamaan, parang nasagasa ang pusa, ang sakit ng piling man naman ganyan. Yon, Boma Loves. Tama, tama agad. Huli agad nila, Joey Calumba, Robert Cayabyab. Actually, ano lang, Boma Loves, original title noon. Tapos, sabi ko, mas okay na Boma Loves para mas medyo may laro ng konti. Ramonela, para kanino mo dinedika ang kantang yan, Master? Actually, wala, ano lang yun. Minsan kasi may mga kantang sinusulat ako na naisip ko lang maganda yung title, maganda yung topic, tapos magsusulat na ako ng kanta base doon. So, itong Boma Loves, yung ibang mga kantang sinulat ko, sobrang personal. Yung ibang kanta naman, kagaya na itong Boma Loves, parang wala lang, ano lang to. Kumbaga katang isip. Robert Cayabyab, Tindahan ng Bisikleta. Hindi natin papatugtugin yan, hindi naman natin yan eh. Parody lang yan eh. Ang mga patutugtugin natin ngayon, mga original. Si Basketball World. Sir Ian, tanong ko lang, ikaw ba lahat original lyrics sa composer? Lahat ng kanta. Maganda kasi lahat. Oy, thank you. Yes, Master. Ako lahat ng nagsulat tsaka nag-areglo hanggang dito sa pag-record. Yan. Ako lahat na
compose niyan. Compose, sulat, lyrics, as in lahat hanggang record, kanta, gitara, bass, drums, keyboard, yan. Speaking of personal na kanta, itong next na ipe-play ko, ito very personal, as in sinulat ko siya para dun sa lola ko na nasa langit na, tsaka sa tatay ko. Para silang wala na eh. Ito, sinulat ko to. Alam mo yung, ang idea na to, di ba yung, halimbawa, imagine mo, bata ka pa lang. Halimbawa, siguro mga 5, imagine mo, basta siguro kung mas bata ka pa sa 10 or mga 5, halimbawa, ganyan, edad mo. Tapos, halimbawa, namatayan ka ng tatay or lola, ganyan. Di ba, syempre, bata ka pa lang. Tapos, lilipas yung panahon. Tapos, tatanda ka rin. Tatanda ka, syempre, mag-iiba na itsura mo, lahat tungkol sa'yo, mag-iiba na. Parang, di ba, yung itsura mo mula nung 5 years old ka, o kaya kung paano kung sanggol ka pa lang, tapos namatay yung mahal mo sa buhay, di ba? Pagtanda mo, iba na itsura mo. Ngayon, syempre, darating yung araw kung naniniwala kayo sa life after death or kung ano mang meron pagkatapos ng death. Di ba? Paano pag nagkita kayo ulit? Tapos syempre, siya matagal na siyang wala. Tapos ikaw naman, tumanda ka na rin. Halimbawa, lola mo. Tapos nung namatay ka, lolo ka na or lola ka na. Ganyan. So pag nagkita kayo, paano na yun? Makikilala ka pa ba niya? So yun yung pinaka-idea na itong kanta na to. Kaya ang title nito ay Kung Tayo Magkikita. Actually, parang kinuwento ko na yung buong lyrics, pero yun, ito yan. Tayo'y magkikita, ako ba'y makikilala? Kay tagal na ng panahon, iba na ako ngayon. Hindi na ako yung dati, di kaya ang sarili. Iba na ako ngayon, binago ng panahon. Puti na ang buhok, lungkot na ang balat, ang boses ay paos, kung minsan ay malang makikilala mo kaya. Tayo'y makikita, ako ba'y makikilala? Sakali ba
tayo'y makikita. Yun yung sobrang personal na kanta para sa akin. Actually, nung dati pag tinutugtog ko yan, medyo naluluha-luha pa ako eh. Ngayon, medyo nasanay na. Wilson Maglines. Ganda, Master. Uy, thank you, Master. Aaron Joseph Ong, shout out from Singapore. Nakailan na ako pinatugtog. Boma Labs. Tama. Kung tayo makikita. PLDT. Apat pa lang. 203 na. Ayan. Itong isa. Ano ito? Ano kaya maganda? Basketball World. Thank you, Master. Ito naman. Ito yung pinakabago kong nasulat. Nasulat ko to December 31. Netong mag-New Year lang. Big Cruisin 302. Shoutout from California. Yan. Itong isang to, ang working title nito, wala pa akong maisip nung una eh. Nag-iisip lang ako ng tono sa gitara. Tapos pagkalabit ko gano'n, yung single note na yun, sabi ko, pwedeng gawa ng kanta yun. Tapos, surprisingly, nagtuloy-tuloy na siya. Nung una, ang working title na to, wala pa siyang, hindi ko pa siya naisipan ng title. Ang title ko, Finish Na. Kasi parang yung pinaka-hunch ng buong kanta, tapos na yung paghahanap mo eh. Pero nirefine ko yung lyrics. Tapos ito na siya ngayon. Ang title niya ay Hiling. Ito yung pinakabago ko na sulat.
Yun. Yun na. Hiling. Maganda pagkakatipa mo sa instrumental. Uy, thank you. Yan naman, kung yung kanina kung yung bassline nung tama at saka drums nun, talagang ko pinag-isipan. Eto naman, etong yung instrumental part niyan, kumbaga ano lang yung improvise lang. Kaya kung para maulit ko yon, kailangan kong aralin ulit. Ngayon hindi ko siya kayang ulitin. Naku, 2:00 na pala. Pero ang dami pa natin, 46 pa yung ilan pa lang tayo, 5. Meron pa ako 5 patutugtugin. Dire-diretso. May nagtanong kanina kung wala ba akong kantang metal. Wala, pang-ano lang tayo, alternative. Sabi ni Alan Ordeniel, nakakabuhay ng lumang alaala. Ito, konti na pa. Ito, play natin. Ang title nito, Sayang ang Friendship. Ito medyo self-explanatory sa title pa lang. Pero yung kwento nito, hindi ko na kwento kagaya ng iba kasi nasa lyrics naman. Very, tawag dito, sabi ni Allen Marukot, tunog classic. Sir, thank you. Itong isa, Sayang ang Friendship. Very self-explanatory ang title.
Hindi ko sisirain ang pagtingin mo sa'kin. Kahit bigan lang ay okay na. Kahit gustong yakapin, damdamin na'y aminin na. Yan, sayang ang friendship. Sarap nito para akong DJ sa radyo tapos puro kanta ko pala. Yan, nakailan na? Konti na lang. Tuloy-tuloy na natin. Ano pa hindi ko pa napatugtog dito? Tatlo na lang pala. Yung nag-request si Master yung meron ka. Ano na yun huwag natin i-play ngayon kasi luma na yun. Tsaka nasa Spotify naman. 2007 pa yata. Hindi, 2017 yata nung in-upload ko yun. Yan. Edward Allan, kamusta ka na? Long time no live. Oo nga, ito. Kaya nga ito, kanina, kung kakatune-in mo lang, ito, pinagpapatugtog ako ng mga original songs ko. Ito yung mga ilalabas ko sa Spotify. Medyo matagal pa siyang lalabas sa February 28 pa. Pero ito sa live, kung gusto mo, balikan mo, mga kakatune-in lang. Piniplay ko dito ng mga buo, at saka binibigyan ko ng konting backstory. Kenneth Vargas, hello from Canada. Pangilan na ba ito? Pang 7 kanta na yata ito. Ito, nirequest ni Master Joey kanina. Although nasa Spotify na ito, pero patutugtugin natin. Sagipin. Di kakayanin ang buhay kung tayo ay magwawanay. Di kakayanin ang bukas darating. Di ko malaman kung bakit kahit na aking pilit, di na maaaring ulitin ang pag-ibig natin. Inangin ng hangin sa anahan natin. Baka may pag-asa sa gibing ang pag-ibig na nilabot at tinapon ng galing na damdamin. Magbabakas sakaling sa gibing. Kahit sa aking dalangin,
Yan, sagipin. Ayun, may ano rin yun, kung sa tanong ni ano kanina, isa rin sa mga challenging yun kasi ang daming parts nun may mga keyboards pa. Tapos, basta, ang dami kong nilagay doon. Kaya ano. Ayan, last 2 songs. Ito pala mga master, follow nyo ako sa type ko rito. Sa Facebook. Yan, Ian How Music. Tapos sa Instagram din, actually gumawa ako. Ian How Music din. Sa Spotify, Ian How lang. Patug, 221 na pala. Play ko na yung last 2 songs para makatulog na tayo. Inantok na rin ako. Ito, second to the last. Ito yung nag-iisang English na sinulat ko. Doon sa album, pero meron pa ako mga ibang English songs. Pero para dun sa album na ni-record na ilalabas ko sa Spotify, ito lang muna yung sinama ko. Ang title na to, The Fall.
see everything, the best that we could bring, and now go crazy, and now go crazy, baby. Won't you call and give it time to feel it all? There's no reckoning for too deeply. You may never ever catch the fall. Being so restless, seeing lightning, acting strange like I never did Please don't let me fall too deeply. You may never ever catch the fall. Being so restless, seeing blindly, acting strange like I never did before. Yon. Yan ang second to the last song natin. Uy, naku, maraming salamat sa inyo mga ano ah. Oops, teka ba't umulit? Maraming salamat sa inyo mga nag-tune in na itong kahit madaling araw na. Inabot tayong 2:30. Na-play natin, no? Siyam pa lang, siyam. Tama ba lahat? Hindi. 8 pa lang pala yun. Jason Navarra, Hot Dragons, good morning sa inyo. LD Panergo, Tet, Edward Alan, yan. Meron ba pala, ito pa isa, yung kanina kong personal isa, itong hanggang sa muli. Ano rin to? Personal din to. Itong hanggang sa muli, kapatid to nung kantang PLDT. Una tong hanggang sa muli, tapos, una ko nasulat yung hanggang sa muli, tapos yung PLDT. Magkarugtong to, parang part 1 and 2 to. Pero syempre, hindi magkaparasan to. Last 2 songs pa pala. Hanggang sa muli muna ito.
Yon, hanggang sa muli. Ano yan, kaya kapatid ng PLDT, di ba yung PLDT? Ano yan, long distance relationship. Etong hanggang sa muli, ito yung bago sila mag long distance relationship. Yan. Ayan, so thank you sa inyo. Ito na, last song na talaga for this morning. 2:30 to, grabe. Nabot tayong 2:30. Bagay, magsimula naman tayo magtutuna eh. So, eto, bagay na bagay itong kanta na to sa ating lahat ngayon. Although, ano to, parang medyo love story, love song ng konti na rock. Pero yung title lang ang bagay sa ating lahat ngayon. Sa ginagawa natin to, ang title nito, itigil na natin. Tigilan natin itong ginagawa nating live. Pero titigil natin pagkatapos itong kanta na to. Thank you sa inyo mga master at sa inyo mga nag-comment dito sa chat box natin. Motor Olan, Leslie Hufano, Rial Santaso, Luis Dinoy, Lester Diano, Joey Calumba, Edward Alan, Jason Navarra, Hot Dragons, Tet, Edley Panergo, Ryan Rials Antaso, tsaka yung mga nauna nag-comment kanina, maraming salamat sa inyo. Ito na yung last song natin. Follow nyo ako sa Spotify, Ian How, lalabas lahat doon. Tapos, Facebook, Ian How Music, Instagram, Ian How Music, tsaka, saan pa ba? Basta, Ian How Music. Ito na yung kanta, itigilan natin. Dami mong sinasabi, di na nga ako nagsasalita. Hindi ko alam kung bakit bigla ka na lang nagdadadada. Di kita maintindihan, lagi na lang ganyan. Di mo mapigilan, mabuti pa itulad mo yan. Di na maiwasan kung paano natin
Good night.